Hello mga iringbanbanon, good afternoon, good evening, and good morning. Maayong hapon o maayong udto o maayong gabi kaniyong tanan mga iringbanbanon. Welcome back sa akong YouTube channel. Hello mga iringbanbanon, good afternoon, good evening, and good morning. Maayong hapon o maayong udto o maayong gabi kaniyong tanan mga iringbanbanon. Welcome back sa akong YouTube channel. Samahan niyo ako mga iringbanbanon, magrampa tayo sa kilid-kiliran sa akong mga friendships adto ta sa mga Filipino kuan association kanang basketball sila dito ug uban pa nga akong turoyan. Makita ninyo mga iringbanbanon. Tara na. Dito tayo sa sa mga Filipino Association, nagduwa sila og basket, so nagtanaw-tanaw ko diri mga iringbanbanon. Nalingaw rasad ko mga iringbanbanon, so watch out mga iringbanbanon. Let's see and enjoy tonight. So ayan mga iringbanbanon, ito yung kumain. Ikaw siya edit ko lang yan. So ayan, so nandito kami ngayon sa Walker Restaurant at Alvega Station. Malapit sa metro station. So maka-order kayo ng mga Filipino food and street food like barbecue ni Inday, charing. Tumatawa si Inday, charot, no? Ang budget sa akin, 10 dirhams lang yan. Grabe magkano, madam. 150 naman. 150 wag na, padala ko na lang sa ano ko. Mother ko, isang sako na yan na bigas. Bankrupt tayo, Day. Pag nang lalaki tayo dito, sila ang ano natin. Ayan. So, ayan mga iring. Halika, Day. Halika! my hateful something. So, mahiya siya mga iring banbanon. So, mahiya siya mga iring banbanon. Shout out ko ni Madam Wakwak. Nandito ko Madam. Naglaglaag si iring Madam. I-promote ang atong Walker Inday. Yan ang kinain niyo, Day. Pansit. Wow. Pag-yupis. Ito lang. Delicious pansit. Pansit. Anong pangalan nito? Walkers.
Irinal Riga. Meron silang parking fuel station. So ayan, Yads, ano sa'yo problema ni mo, Yads? In town, Yads. Problema mo Masarap. pildira, Yads. Surprise lang tayo. Sabi mo dito. Masarap. Lalo na sa free. Yes. Dubai, Mar? Ang isa, busy siya talaga. Yes, Ito ang manager namin. mga rabadura kay mo, Yads. How about you, Abash? Buhay. So, ayan. Okay lang yan. This is my new friend from Usamis. Yung hair mo, From Iloilo, napapatakas. si Inday. Oo. Ito yung mga friends ko. So, shout out kayo sa Iloilo at saka sa Usamis. Hello, ay umigil din. Ayan, mga friend natin mga iring banbanon. So, ang ganda ng candidate sa Miss Universe Usamis. Yes. Thank you so much for watching my YouTube channel. And please don't forget to subscribe, like, and comment. Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar. Punos ka sakit o punos ka lipay. Ichikam, ilaglag na ni Lia o ni Kuan ni Kiwan. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Bye!